Welcome back to our vlog. Welcome back to our vlog. And now we have a very special guest, Piper Maru Vlog me. Woo! Is it you? I thought it's your daddy. No. What's up mga sir, mga papi, mga boss? So bahala na kayo kung ano gusto nyong itawag ko sa inyo. So today, mag-unbox tayo ng mic helmet. And that is the Purple Panda. Okay? Kung napapansin nyo guys, yung mga previous videos ko, kung napapansin nyo yung audio ko, nagkiklip siya. And hindi nyo madinig yung, yung boses ko. Kung hindi, puro hangin lang, no? So, nagtanong ako sa mga kaibigan nating motovloggers din kung ano yung mga ginagamit nila na mic helmet. And ito nga yung ni-refer nila sa akin. So, medyo pricey nga lang siya. Pero, based sa research ko, sa mga napanood ko sa YouTube, ang dami na nga unboxing eh. And pati mga reviews, so napakadami na nga eh. So, para maiba naman guys, i-unbox natin siya and i-review din natin siya. So, shoutout nga pala kay Sir Mark Duatin. Sa kanya ko nabili tong Purple Panda. Okay, so guys, kung gusto nyong bumili ng ganitong item, ipopost ko na lang sa description box yung information ni Sir Mark Duatin. And siya rin pala si iPwet Motovlog. Okay, so subscribe din kayo sa channel niya guys. And wag na nating patagalin masyado. I-unbox na natin. Okay? So, let's go! Okay, so guys, ito na nga yung Purple Panda natin. So, wala naman siyang seal. Okay. Ito lang yung laman niya. Tapos, user guide and support. Tapos, ito, hindi ko alam kung ano tong mga to. Okay. So, yan lang yung nasa loob ng box niya. Open na natin yung mismong pouch. Yung pouch niya medyo velvety yung yung design. Tapos may tatak ng Purple Panda dito. Yung amoy niya, amoy goma. Okay, so alright, so ito yung actual microphone with TRRS connector. So ito siya guys. Ito nakikita nyo. TRRS connector. And it comes with extension, 3-meter extension cord with TRRS connector. Okay. So, ito din yung natin, mini USB adapter. Ayan. USB adapter. And this one is the TRS adapter. TRS adapter. So, may kasama siyang clip. Ayan, hindi ko na bubuksan guys. So, pareho lang siya nitong clip nung lapel mismo. Ayan. So, may spare siyang ganito. And of course, yung tinatawag nila na dead cat or fuzzy windscreen. So, ito, malaking bagay din to para i-block niya yung para ma-block niya yung wind noise sa loob ng helmet. Oh guys, sarap po. So, tawag nila, yung iba tawag dito is dead cat. Yeah, so, bali, pag-aaralan pa natin kung paano kino-connect to sa natin, sa GoPro natin. Nga pala yung GoPro natin is naka media mode na. Yan. So, may na siya dito. Meron na siyang input para sa natin, sa microphone natin. Okay. So guys, ito na siya lahat.
So, siguro yung next video ko, i-review naman natin kung ano yung performance ng Purple Panda kapag nasa highway na tayo. Okay. Okay, so that's it mga boss, mga sir, mga papi. So, nakapag-unbox na tayo ng Purple Panda microphone natin. And if you're not yet subscribed to my channel, please like, share, and subscribe Piper Motovlogs. Ito na sa backdraft ko. And follow me on Facebook. So, see you on my next video. And sana magkarinigan na tayo. Okay? Ako na lang. Nag-vlog kasi po ako. Okay, so that's it mga boss, mga sir, mga papi. So, yun, nalaglag po yung Okay, so wala natin patagalin to guys. And i-unbox na natin ang aking bagong. Hey! Tapos sa akin yan, dito. Okay, so huwag na natin patagalin pa. Buksan na natin to. Maganda para sa kanila na ginagawa tayo dito. Upo ka, mag-distract. Hi.